And when much people were gathered together, and were come to him out of every city, he spake by a parable. A sower went out to sow his seed, and he sowed some, and as he sowed, some fell by the wayside, and it was trodden down, and the fowls of the air devoured it. And some fell upon a rock, and as soon as it was sprung up, it withered away, because it lacked moisture. And some fell among thorns, and the thorns sprung up with it, and choked it. And other fell on good ground, and sprung up, and bare fruit a hundredfold. And when he had said these things, he cried, He that hath ears to hear, let him hear. And his disciples asked him, saying, What might this parable be? And he said, Unto you it is given to know the mysteries of the kingdom of God, but to others in parables, that seeing they might not see, and hearing they might not understand. Now the parable is this, the seed of is the word of God. Those by the wayside are they that hear, then cometh the devil, and taketh away the words out of their hearts, lest they should believe and be saved. They on the rock are they which, when they hear, receive the word with joy, and these have no root, which for a while believe, and in time of temptation fall away. And that which dwell among thorns are they, which when they have heard, go forth and are choked with cares and riches and pleasures of this life, and bring no fruit to perfection. But that on the good ground are they which, in an honest and good heart, having heard the word, keep it, and bring forth fruit with patience. No man, when he had lighted a candle, covered it with a vessel, or put it in under a bed, but set it on a candlestick, that they which enter therein see the light. For nothing is secret that shall not be made manifest, neither is anything hid that shall not be known and come abroad. So, sabay, take heed therefore how ye hear, for whosoever hath, to him shall be given, and whosoever hath not, from him shall be taken, even that which he seemeth to have. Let's pray. Lord, maraming salamat sa iyong mga salita again, ang pag-aaralan, Panginoon. Balik kami sa basics, Panginoon, but touch din po namin yung mga bagay. Kailangan na po ng mga medyo advanced at mga matagal na rin po, Lord. I pray kayo po mausap sa amin na ito pong aral na to, Lord, ay maintindihan po namin yung mga maling aral dito, Lord. Maalis din namin, Lord, ma-identify at ma-mark at ito po ay hindi sundan. But yung purong inyong mga salita at purong mensahe ng inyong salita, Panginoon, po yung makuha ngayon. Patawarin niyo po ang bawat isa sa aming mga pagkukulang sa inyo, Panginoon. Maging katapat-dapat kami sa aming mag-aaralan. Dahil isa sa mga points din dito, Lord, yung attitude namin ay napakahalaga kung kami po'y matututo o hindi. So, kayo pong manguna sa bawat isa. Kayo pong lalati. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mga po na po. Morning po sa lahat. Morning. Title po nito is, nakita natin sa verse 18 po. Ano sabi po dyan? Take heed therefore how ye hear. Okay, pero title lang nito is Take heed how ye hear. Sa Tagalog, ano yung take heed? Ano yung heed? Eh, sabihin na natin, ito po yung sa definition natin. Pag sinabing heed is pay close attention to. So parang ano dyang heed, parang makinig, yan ang lagi nasasabi. Take heed, hearken ye, yung mga ganyan eh. Hear ye, makinig kayo. Pero hindi lang basta makinig na, sa tenga, lalo pag sinabing heed, pay attention. Pay close attention. Amen? Katulad nito, kahit sa pag may makukulit, nasabihan ko lang, makinig! Yan, kanina pa kami naikinig eh. Hindi yun. Ibig sabihin, makinig ka ng gusto. Alamin mo yung sinasabi, mensahe. Tumingin ka rin. Iba naman, nakayo kulang. Naikinig ako basta. Yan lang. Naikinig ko naman eh. Pero naikinig ka talaga, inaaral mo ano yung pinag-uusapan. Okay, basa ka. Kung kailangan magbasa, mag-isip, pag tinatanong, sumagot. Subukan at least na sumagot. So again, practice lagi yan sa soul winning. Ganon din dito. Okay, again, ang title natin, Take Heed How You Hear. Sa Tagalog, makinig kayo ng gusto, paano kayo makikinig? Kaya medyo nakakalito sa Tagalog eh. Pero yung hear kasi, ganun din.
makinig, pero hindi, yung context dito, ang definition niyan, to receive information by the ear or otherwise. Ano nakakinig nyo? So, hindi lang nakikinig na, parang may nakikinig, nakinig akong sumigaw. Sabihin, ano yung information na pinasa sa'yo? So, ngayon, kung narinig mo lang sa tenga mo yung sinasabi, pero hindi mo pinasas, kasi either distracted ka, hindi ka nakikinig, inaanto ka, or what, may ibang iniisip, the moment, hindi mo natanggap, okay? Kaya pag binuo natin, take heed how you hear, ang sinasabi, parang yung dati nating lesson na learn to learn, kung naalala nyo, yung mga luma, learn to learn, matuto ka paano ka matuto, ha? Ano? Matuto ka paano matuto? Kasi natuto ka, alam mo na isabihin na, pero paano ka matuto, aralin mo rin. So dito naman, mas basic pa, paano ka makikinig? Paano makukuha yung information na dapat mo makuha? Amen? So, banggitin ko na yung mga basic dyan kasi hindi ko nabanggitin ito. Ito sa points natin, obviously, ito yung mga nakita natin din sa chapter na to na mag-aala natin. Pero yung mga basic dyan, syempre, humaghanda ka, no? So, bakit ka, kunwari, Sunday ngayon, kinabukasan, Sabado, nagpupuyat ka pa. Kung dito ka nga, makakapakinig ka ba ng ganon? Nahirapan ka. Ganon din naman, yun nga, kung alam mo Sunday ngayon, mag-aaral tayo, ito yung pinapunta natin yung ginagawa natin dito, huwag ka na mag-schedule ng ano, bisita, o kaya naman, may iniisip ka pa, mga umu-order ka pa ng kung ano man dyan, kaya cellphone ka na cellphone, kasi kailangan mong ano eh, may iniisip ka pang iba, ganun din yun. So, oh, kaya kahit anong mangyari, bahala na sa office. Kasi on-call kami, actually, every, ano. So, pero naka-ano yun, naka-silent. Di lang naka-silent siya, naka-ano yan, tawag doon. Airplane mode. Okay, so may sasalo ng iba doon. Anyway. So, ganun tayo dapat. Yung ibang alalahanin, alisin mo muna. Okay? So, yung basic yun, maligo, maganda, para nakaligo. Kung ako, gabi ako naliligo eh. So, handa ka na tumanggap ng blessing yan, no? Hindi lang yung anong blessing yan. Blessing kasi ito pag naintindihan mo, okay? So, yung mga basic. Pero ngayong umaga at hanggang hapon to, kasi 7 points to eh. Ang subtitle po nito pala ay paying close attention to the word of God is crucial. Paying close attention, yun po yung kanina binigay ko na definition ng take heed. Pay close attention, okay? Narinig niya kahit sa school, pay attention. Ibig sabihin nun, hindi ka magbayad. Ibig sabihin, talagang makinig ka ng gusto. Okay? By the way, dito pala kayo. Oh, babali yung ano kong leg sa inyo eh. Dito kayo, sabi ko lagi eh. Okay. So yan, so ang objective natin, of course, para tayo ay, yun nga. Iba sa atin kasi pag sa palagay nyo, alam ko na yan, siguro, lalo pag sumasama kayo sa JGX, parang basic naman dito. Siyempre, yung audience natin doon ay ano, di ba? Pero nandun, marami doon, oh. So, pero still, may makukuha ka dyan pag ikaw ay nakikinig. Okay, ano mo yung attention mo, okay? Ba't tumutulong nga lang dyan, sorry. Hindi sinabi yan si Ezzy. Okay. Okay, ano pa? So nabanggit ko yung word sa ano natin, no? Sa subtitle natin, paying close attention to the word of God is crucial. Ano yung sabi ng crucial? Sabi crucial of greatest importance. Napaka-importante. Yun yung mamayang pinaka message natin sa last verse. Okay, napaka-importante makinig. At makikita natin nung bakit. Ba't sa'yo yung iba hindi nakikinig eh? May mga bagay siya hindi makukuha. At pagsisisihan niya yun actually. Hindi man ngayon, in the future, malalaman nila yan. Pag tumingin sila kunwari sa isang taong pinagpala ng Diyos, hindi lang pera, yung knowledge, saka yung na-accomplish sa buhay. Kahit siya mga mayayaman niya. Kunwari si Bill Gates na lang, nakita kunwari si Brother James, kunwari si Bill Gates ay 80 na, si Brother ay ganun din, 80, kunwari lang. At pag tiningnan niya yung buhay ni ng naglingkod sa Diyos, manghihinayin siya sa ginawa sa buhay niya. Ba't ba ako bumili ng ganyan, magmanyan, puro kaloko ang ginawa ko, nagpasarapan ako. Magsisisi yan. So, ganun yung picture niya dapat sa buhay niya. Kasi ang ganun, blessing ay hindi lang pera. Okay? Isa lang yun, pero yun ay madalas actually pwedeng dayaan kasi ang pera. Okay? Even kasikatan. So,
Tuloy tayo. So ngayon, tingnan natin yung gusto kong mapukpok sa atin kasi yung message natin na take heed, take heed, take heed. Then mamaya natin titingnan yung points natin. So nakita yung verse dito about taking heed. Sabihin, paano mag-pay attention at saang bagay. Napakadaming action ito. Tingnan natin isa-isa. Sa Matthew 6, sinabi po dyan. Hindi pa natin nakuha yung mabilis kong introduction. Ito po yung sabi sa Matthew 6. Sabi, take heed that ye do not your alms before men to be seen of them, otherwise ye have no reward of your Father which is in heaven. So, anong sabi ng take heed dyan? Eh, nagbibigay na nga ng alms eh. Yes, pa nagbibigay ka na, sabi, ang sinasabi dito, take heed na nagbibigay ka na, parang foundation niya ni Bill Gates, di ba? Foundation ni Mel Chango, kung sino man yan. Eh, hindi naman kristyano yun eh. Pag ikaw, kung sakali man, nagbibigyan ka ng pagkakataon na nagkaroon ka na, alam mo na, ng konting extra money, ano ka na eh, kumbaga, kakain ka na, sigurado na may shelter ka na. Yung iba dyan, natututo, kahit mga artista, di ba? Nakabuisit yung mga yun eh. Example, sa bagay, example yan, yung sinabi Bill Gates din, nabanggit ko na last time sa inyo, bigyan ko na nung mabilis, ano? Yung mga yan, kunwari nagbibigay yan, pero hindi, para lalo silang kumita. Ilalagay nila yung pera nila sa bagay na magkakaroon sila ng impluensya, isa-set up nila yon. Pag nag-progress na yon, sila palalo yung kikita. So, inisa-isa ko yung lalo nung sa pandemic nila, para sa iba na hindi pa naka-ano, ayan. Ang ginawa ni Bill Gates dyan, sinetup niya po yung mga vaccine. Ibig sabihin, kunwari tumutulong siya, philanthropy, millions of dollars ang ginastos na binigay lang daw ni Bill Gates. Ganyan, oh, ito ha, mag-research kayo, para ganyan-ganyan. Yung pala, dinadrive niya yung agenda niya. Ganon din yung tatay niya pala. At saka yung mga sina Rockefeller, ganon din pala yun. Okay? So yung iba, pinupuri niya si Rockefeller kasi nga, ang galing daw niya, napakayaman. Sa oil kasi yun eh. Ano ba? Banking. Sino ba sinabi ko? Rockefeller Oil. Oil yan. Sila yung nag-ano niyan. So marami din siya na-accomplish. Pero yung pinapakita niya sa tao, napakagaling, napakabait niya. Pero ang dami yung established na bandang huli pag tinignan mo. Kaya niya pala ginawa yung para lalo siyang kumita. Ganun yun. Tsaka yung propaganda, ginaya rin pala yan kay Rockefeller. Okay? So, ganun po yan. Kaya ang ibig sabihin, stake it dito ngayon, siguraduhin mo. Kumari, sino ba dito? Sinong gusto yumaman dito? Introduction pa lang tayo. Malaman na eh. Kumari, si Raven. Gusto niya yumaman. Nasabi dito ng Panginoon, siguraduhin mo, sakaling bigyan ka ng pagkakataon ng Diyos ng kayamanan, siguraduhin mong hindi mo yan gagamitin para ikaw ay makita ng tao. Kasi ganyan exactly nangyayari dyan sa mga yan. Later, diba si, hindi ko sinusundan nyo, nakikita ko lang minsan sa feed ko. Namanggit ko sila si Marian, kailangan si Marian. Tama ba yung asawa niya, no? Vilma. Hindi, tama, yan, pati yan. Pero si, ano, si Marian, sigurado ako, nakikita ko na kandidato yan. Ah, basta, gusto ko, basta. Kasi ganun eh, talagang ano niya dyan, ano yung mentor niya, si Vilma. Alam niyo kung gano'ng kabasto si Vilma. Baka ano niya pa yan. Baka idol niya pa yan. So minsan kasi, inaalam ko rin yan kasi nga, inaalam ko yung galawan sa sanlibutan. Amen? O si Vilma, alam niyo naman yan, sunod-sunod na sa mga baklang producer, naghubad yan lahat. Walang ano yan, walang pinalagpas yan. Mas bigla ngayon, public servant. Kaya huwag na kayong magtaka bakit ganyan yung mga batas na pinapasa sa atin. Sa biyaya lang na ng Diyos na hindi yan sobra-sobrang, alam mo na, na kukura. Pero yung bakla pa lang, yung pag napasa yung sogi na yan, patay na tayo. Ibig sabihin, alam mo na supposedly na dinidemonyo tayo mga yan. Okay, so medyo gano'n ako doon. Pero yun ang sasabi ko lang. Yung mga yan, kaya yan nagpapakita, ay si Marian, bata pa, oh. Sumikat na, ngayon nagpipilantropi kunwari. Kasi may balak na siyang gawin doon. So anong lesson sa atin doon? Take heed! Siguraduhin mo! Kasi pag meron ka na niyan, tapos mga kaibigan mo, ganyan, uudyokan ka na rin dyan, later pwede kang magpolitiko. Eh pag politiko, pambira, unlimited dyan.
Pag marunong kang gumalaw dyan, pera-pera yan. At ikaw mismo yung makukurap. Bago ka maging korap, ikukurap ka, and then magiging korap ka na rin. At tuturo mo na rin yun. Amen? Kaya sinasabi dito, kung sakaling siguraduhin mo, hindi ka magiging korap. Kaya ngayon, lagi sinasabi ko sa inyo, di ba? Minsan nagbibigay din tayo, huwag nyo i-display sa social media. Record lang natin para sa sarili natin. Okay, yung mga picture, tayo-tayo lang gishare. Huwag nyo i-share na sa iba. Okay. Kaya sinasabi dito, siguraduhin nyo, huwag nyo papakita yan. Kasi pag pinakita nyo na yan, sabi dito, ano? Kinalaman sa mamaya natin, ano? Pero sinabi na na, pag, supposedly, pag gumagawa tayo sa Panginoon, nagliligo tayo sa Diyos, meron tayong sigurado yung reward. Pag pinakita mo sa tao yan, parang nang nawala. Kasi kinukuha mo yun ang prinsipyo dun eh. Kinuha mo na, sumikat ka na yun dito, kumita ka ngayon dito, wala na yun sa langit. Kaya siguraduhin mo, kung gusto mo ng reward sa Diyos, huwag mong papakita yan sa ano. Marami pa to, no? Bilisan ko na lang kasi, side ano lang natin to. Matthew 18:10. Kayo naman ang babasa. Ready, go. Ye despise not one of these little ones, for I say unto you, that in heaven their angels do always behold the face of thy Father, yun, which is in heaven. So, ano daw yung take heed natin? Ibang bagay naman to, pero gusto lang bigyan ng pansin, siguraduhin mo to. Pay attention na, huwag ka daw, don't look down on the little ones, either bata o yung mga medyo, alam mo na, mahina utak, ganyan yan eh, or mga baguhan, kung saan man yan. So dito sa mga churches, kaya ako nakatuto ko sa mga bago, pero sa pool pa rin kayo, amen? Isabihin, kahit mag-basic tayo dito, kasi huwag niyong i-despise yung mga mahina, mga maliliit, ganyan. Kaya sabi dito, that in heaven their angels do behold the face. Ibig sabihin, nakatutok din ang Diyos sa kanila eh. Ano yun? Kaya ito si Brad, bago siya, ikaw bago ngayon, di ba? Nung kayo, nung bago kayo, parang special din ang ano ko sa inyo, di ba? Kasi ganun din sa amin eh. Hindi sa special kayo, pero in a way, may attention kaming tinututukan namin kayo, di na kayo mawala, matuto kayo, ma-encourage kayo sa Panginoon. Amen? Kasi ganun din sa Bible ang prinsipyo pala. Kasi yung mga baguhan, ito yung mga matagal na, ito yung mga baguhan, ang sistema dyan, madalas itong mga matagal, alam ko na yan eh, yung ba nagyayabang? Alam mo kung sino, kahit sa kumpanya, ganyan yun. Pagbago ka, titirahin ka, ibubuli ka. So bandang huli, hindi nila alam, importante pala, salit na tulungan nila yon, later, ito rin yung magkakatulungan yan eh. Alam nyo ba yon? So ganun din sa church, ha? Kasi kahit saan. Pag tinulungan mo yung isa, later, magre-reflect sa'yo yan, kung anong klase ka. Ganun din sa church. So salit na i-dispatch, ito, lapat ang alam, ang hirap na mag-memory verse, laging late. Tulungan mo na lang siya, okay? Naintindihan niyo ba yun? So, yun yung basic. Pero ngayon, sabi, take heed. Siguraduhin nyo. Okay, kasi ang binigyan na rason naman dito, special sila din sa Diyos eh. Special ka pa rin naman, pero dahil marami ka ng blessing na nakuha eh, over the years. So, sabi nga nila sa English, pay it forward, or sabi nila is, anong term doon? Kalimutan ko. Ibig sabihin, yung gawin mo rin sa iba yung ginawa sa iyo, ano sa tingin English yun? Basta yun na yun. Ganun pa, nakalimutan. Anyway, ako naman ulit, no? Sabi dyan, and Jesus answered and said unto them, take heed that no man deceive you. So, unahin ko na sa Mark 13. So, ito pa yung mga end times, eh. Okay, sa Matthew 24, Mark 13, sinabi rin, but take heed to yourselves. Ah, basahin ko na nga. Ito po yung mga end times chapters sa Gospels, no? Sabi naman dito, but take heed to yourself, for they shall deliver you up to councils, and in the synagogues he shall be beaten, and he shall be brought before rulers and kings for my sake, for a testimony against them. So may take heed ulit, lalo sa end times. Damay ko na itong Luke 21. Ano naman yung mga bagay daw na mag-take heed tayo, lalo na sa end times, na ito po yung mga mahirap na, kaya nga tribulation tinawag, no? Sabi niya, and he said, take heed that ye be not deceived. Parang kanina rin, huwag kayong papaloko. For many shall come in my name, saying, I am Christ, and the time draweth near, go ye not therefore after them. So, sa Tagalog, huwag kayong papaloko. At para hindi kayo maloko, take heed, ibig sabihin, pay close attention.
Nag-aaral tayo ngayon dito. Alam mo namang importante sa bastonyo nyo itong bagay ito. Inaaral, basa, aral, tatanungan pa, naintindihan nyo ba? Mas importanteng bagay. Kasi pag hindi nyo daw sineryoso yan, maloloko kayo. So kaya lagi natin dinibusnate kahit mga pastor pa. Pastor, paano mo sa aming pastor yun? Eh, pastor na nga yun. Naloko pa. Eh, kasi kahit ang mga pastor, minsan, parang pumapreno na eh. Kala niya may narating na siya pangunawa, and then, hindi na nagdidig-dip. Hindi na lumalalim. Kahit pastor na, makikinig kahit sinong pastor, basta, okay na yun. Ah, yun ba yun? Ah, yun ba sinabi sa libro ni ganyan? Ah, okay na yan. Kaya naloloko. Salit na magtanong. Alamin, ang dapat niyang alamin. At sa Bible, kumuha ng aral. Kung kanina-kanina kumukuha. So, ganun lalo kayo. Amen? Kasi ano, minsan nakikinig daw sa ibang baptist. Okay lang yan. Pero siguraduhin nyo, diba, nagpe-pay attention kayo. Hindi nyo ba yun? Kaya dito, alam nyo naman yung sinasabi, yung mga baptist, yan ang the best, supposedly. No? Kasi yung heritage, pinasapasa na yan eh. Yung ating distinctive, kung doon kayo ng ating seminar, importante po yun. Yung ibang bagay, ginaya ng iba, ginaya-gaya, kung kaya nilang gayain, sinubukan nila. Pero yun pa rin yung distinctive natin kasi talaga hindi nila magagaya yun, lalong lahat. At sabay-sabay, nila kayang gayain yun. So yun, kaya okay ang baptist. Pero alam natin, yung ibang baptist, naloko na rin. At talagang pag babasa ka ng Bible, alam na alam, kailan lang may kausap akong ganun. Bata pa yun, ha? Babae pa yun. Napansin ko lang. Kasi parang nga nalaman yun. Hindi siya mahirap intindihin. Okay? Kaya take heed. Para hindi kayo maloko. And then, balik tayo ngayon sa Mark 4. Ano pa? Introduction lang po ito. Pero sana naintindihan natin ibig sabihin ng take heed. Mark 4. Banda dito sa 24. Kayo na, no? Ready, go. Jesus said unto them, take heed what ye hear. With what measure ye meet, it shall be measured to you. Okay, so ito naman po yung parang kanina rin, covetousness, no? At saka especially kung paano ka nagja-judge. Yun yung sabihin niyan eh. Pag sinabi measure, kunwari, may tatlong preacher kunwari, may sinabi siya, nagko-contrahan sila. So paano masabing ito tama, tamang tama, medyo tama, ito mali, medyo mali. Hindi niyo ba yun? So sinemeasure mo lahat ng sinasabi. So, take heed. Kasi katulad naman ng iba, na sobrahan naman. Ano yung mga sobra-sobra na misa na, ano? Ah, basta Catholic yan, loko-loko yan, nandali, hindi ko sinabing ganun. Diba? Kanina, maganda may nagtatanong sa akin, katulad sa reprobate eh. Mas gusto ko yung nagtatanong kayo, may nagtanong sa akin, sabi ito, lahat ba ng bakla, reprobate? O, ganun tanong, diba? E, paano nga kung nanggagaya lang, bata pa, nagaya-gaya lang, kala niya, cool na cool yun. Kasi wala siyang ibang, kasi puro ganun yung, di ba? Katulad ngayon, sineselebrate. Well, siyempre, maluloko sila, akala nila okay yun. So, hindi ibig sabihin reprobate agad. So, ang malinaw po doon, nung reprobate ano natin, seminar, paano mo lang yung bakla reprobate, pag talagang nag-burn na sa last. Ibig sabihin, lalaki ka, tapos gustong-gusto mo, lalaki din. Yun na yun. Hindi yung nalito lang, hindi yung nalang. So, kaya sinasabi ko dito, i-measure mo. Hindi yung may narinig ka lang, tapos in-equate mo na sa, basta yun na, ayoko nang komplikado rin eh. May mga bagay na talagang komplikado. Kaya kailangan i-measure mo ng tama. Okay? Kung magluto, kung ano man niya, magtimpla, siguro naiintindihan yung ibig sabihin. Amen? Kahit mga bata, masyadong matamis, hindi rin masarap. Diba? Okay, and then, tuloy pa natin, introduction pa rin po ito. Luke 11 naman. Ang dami natin kailangang pag-ingatang sundin, intindihin. Kaya, take heed. Dito naman, take heed therefore that the light which is in you be darkness. So, meron din tayo yung preaching natin na, hindi ko alam, naulit ko sa mga bago. Ano yung sabihin ng, sa Tagalog ay, makinig kayo, magmatsyag, ng inyong ilaw ay hindi kadiliman. Sa unang ano, ang labo. So obviously yung light dito is parang ilaw mo. Hindi lang ilaw, pero yung pang-ilaw mo. Kasi meron kasi sa, may teaching namin ganyan eh, yung sa,
the light of the so man is ano yun? Saan daw yung light natin? Dami kasi yung mga talinhaga eh, no? Nasa ano daw, nasa mata. Okay? Ibig sabihin, kung ano yung pumapasok sa'yo, yun yung magbibigay sa'yo ng kaliwanagan. Eh, paano ko yung nagbibigay sa'yo ng kaliwanagan? Eh, kalokohan. Paano ganun? Wala, yung kulto, di ba? Meron din silang Bible. Kaso may mali. So, yung pumasok sa kanila, yun yung nagbigay sa kanilang kaliwanagan. Kaso may mali pala. Kaya mag-iingat daw kayo kung saan, ano yung pumapasok nyo. Diba? So, again, binibilisan lang natin kasi nasa isang topic lang tayong take heed. Kaya saka na po yung kalaliman, no? Pero this time, ibig sabihin, kaya ito napansin ko iba, yung kausap ko last time naman, Baptist din siya, kaso na-hook na siya sa mga Lachmanite teaching. Ibig sabihin, mga nasobrahan naman, yung King James daw, mas magaling pa sa Greek. Tsaka yung Kingdom of God, tsaka Kingdom of Heaven, magkaiba. Yung mga ganun ba? Walang babae sa langit. Kasi sons daw eh. So, ano pa ba yung, ano yung mga Lachmanite? Yan. So, pag nasobrahan ka naman, may tinake-in kang tama, tapos sinobrahan na nagturo sa'yo, ikaw, sige, sunod ka rin. Kasi yung nagbibigay sa'yo ng ilaw, darkness na. Okay? So, sana, dito man tayo sa take heed. Ibig sabihin, siguraduhin mo na yung tinitake-in mo information ay align pa sa salita ng Diyos. Lagi. Okay? Sa Luke 12 naman, sabi dito sa 15, sino na? Kayo na, no? Ready, go. And he said unto them, take heed and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth. Nakailang minutes na po ako, sorry, hindi ko na naman. Bahay mo yan. Okay, so another 30, no? Sinong pamilyar dito? Sino nag-test ito? Okay. So, very ano naman ito. Ibig sabihin, huwag kang maging covetous. Pero sinabi, take heed! So, yun na naman. Kahit i-apply niyo kahit mga 10 taong Kristiyano na kayo, 20. Kasi mag-iingat ka daw kasi, nabanggit ito. By the way, laging mga pastor ang ina-example ko. Hindi, kasi masama ang pastor ha. Baka may nagkakamalang. Ibig sabihin, iniisi yung standard kasi na ina-apply sa pastor, mataas. So kayo, kung titingin lang kayo sa pastor, medyo alam nyo na kung saan kayo susunod. So pag sinabi ko may mali yung pastor, ibig sabihin, lahat ng pastor, loko-loko. May nagsabi kasi nun. So mali yun, okay? Ina-apply lang natin standard sa kanila kasi sila yung medyo tinitingnan ng mga tao. Amen? Lalo ng Baptist. So exception yung mga siraulong kay Buloy, for example, okay? So kaya dyan, pag take heed. Kasi minsan, pag pinagpala ka na rin, eh, pinangako naman ng Diyos yun, magpapala. Ibig sabihin, hindi mo alam na posible palang gamitin ang kaaway yun, hindi mo alam. So dapat, beware. Kasi yung covetousness na yan, lahat apektado dyan, kahit pastor ka pa. Amen? Amen ba? Amen! Ano yung malakas na ako eh? Hindi, take heed nga. Kasi pwedeng magkaroon ka niyan na mag-covet ka. Kasi nga, even mga pastor, pinakumpara nila yung sarili sa bawat isa. And therefore, nagkakaroon din ng covetousness. So, dyan na lang muna. And then, mamayang hapon ng ibang verses para sa introduction mamayang hapon. So, ang points natin ngayon, eh, paano tayo, obvious na, no? Paano tayo makakaiwas na maging, paano tayo mag-encourage na mag- close attention. Pay close attention. Especially, sa salita ng Diyos. Kasi yun ang balik tayo sa ating text. Ang sinasabing pay attention dito, obviously, ano? Sino nagsasalita? Si Jesus. Diba? Yung iba, hindi nakikinig. Yung iba, nakikinig lang. Lalo si Judas. Imagine si Judas. Nakikinig yun, sigurado. Kaso, hindi niya nakukuha yung message. Okay? So, hindi ko alam kung kailan naging reprobate si Judas. Okay? Bago siya maging disciple or apostle or within. O baka pwedeng ganun kasi, hindi natin alam. Posibleng before, posibleng after. Kasi nabanggit din na alam na ng Diyos na siya yung magtataksil eh. But still, pwede rin right then and there. Pinili na siya sa isa sa 12, tapos iba yung attitude niya, lalo siya naging reprobate ulit siya. Posibleng ganun, okay? Kaya, ngayon,
Pag-aralan natin, paano ngayon tayo magiging seryoso, no? How to pay close attention to God, to the Word of God especially. Kasi I'm sure, iba sa inyo, lalo yung mga matagal-tagal na, parang, ah, alam ko na yan eh. Alam ko na sasabi yung pastor. Kasi yun yung salita ng Diyos, minsan may talaga nauulit kasi nga importante. Amen? Ganun yan, kahit kayo mga bata, maligo ka na, umain ka ng mabuti, huwag ka magpuyat, paulit-ulit yan eh. Oh, ganun talaga. Kaya mayroon tayo 7 points, tapusin natin po yung tatlong ngayong umaga. So dito lang po sa tayo, hindi tayo lalayo sa chapter na to. Ano yung mga dapat natin gawin or paano tayo magiging seryoso at tututok sa salita ng Diyos? Paano tayo maligaw? Pwede ba yun? Pwede yun. At least pag may sinusunod kang mga steps, mapapabuti ka. Okay? Tingnan natin ngayong umaga. Okay ba kayo? Kalahati pa lang tayo. So, kaya dito, kasama, sinama ko to kasi may aral dito. So, anong nangyari daw dito? So, by the way, kung familiar kayo dito, ito yung parallel sa Matthew 13. Hindi ako nagkakamali kasi lagi kong inaanin sa mga baguhan eh. Matthew 13. So, dito may mga konting kakaibang si Luke. Okay, pero the same, parable of the seed and the sower, kaya tawag. So, mamaya ko na yung iba. Pero bago niya sabihin yan, ang setting pala nito ganito, no? Sabi dyan, it came to pass afterward that he went throughout every city and every village, preaching and showing the glad tidings of the kingdom of God, and the 12 were with him. Okay, so ang setup pala dyan, si Jesus ay, hindi pa alam ng iba, si Jesus talagang preach lang ng preach. So, ang point natin dito, napansin nyo ba? I'm sure iba sa inyo kasi nakikita ko, ba't pastor, parang ano naman tayo, parang kalat-kalat tayo, hit dito, hit dyan. Ba't ganon? Yun ang ginawa ni Jesus eh. Napansin nyo ba yun? Hindi siya nanatili sa isa at nanatili na lang siya doon at nag-send na lang siyang ano, no. Ang style sa preaching na salita ng Diyos, lahat ng kaya mong abutin, abutin mo. Hindi lahat kasi yung iba, hindi natin kaya eh. Alam niyo, pag tayo nagkaroon ng alam niyo, pondo, ang tanong doon, saan mo gagastusin niya? For example, papayaman na lang si pastor. So may mga ginagawa po ng iba, talagang hinihit nila ibang lugar. Nasa palagay nila, wala masyadong gospel doon. Hinihit nila yon para kawawa naman, walang iba nag-preach doon. So minsan, naupunta tayo kung saan-saan, di ba? Pag may pera na tayo, pwede nating i-hit yung medyo mas malayo pa. Okay, mamasahe tayo, lumipad tayo, kung ano man yan, ha? Bohol, pambira, mukhang di preaching gagawin mo dun. Minsan pwede rin, gala ng konti, di ba? Katulad yung napag-usapan namin kahapon, okay, si mga kamag-anakan pala ni Mamean, taga-Bicol yan eh. Eh kami, taga-Bicol din, si daddy ko. Eh nababanggit, pambira, hindi mo na tayo nakapunta dun. Eh hala-hala, paulit-ulit tayo. Akin ganyan tayo eh. So, pwede, no? Why not? Yes. Si daddy ko, taga Camarines, so, Naga. Yung kamag-anakan ni Mamean, saan yun? Presentasyon. Camarines, so, din. O, why not? Punta tayo doon sa isa. Share rin yung kamag-anak doon. Punta rin tayo doon sa isa. And, si daddy kasi, nagpunta rin siya last time doon. Hindi niya share kasi nga. Pero pag sinadya natin yun, share natin yun. Amen? So, try natin kung kailan. Ayun, so, ginagawa ng Panginoon. So, ang point number one, ano? Paano tayo magpe-pay close attention? Paano mag-take heed? Especially sa naririnig nyo. Okay, ito yung medyo mas basic answer to. Pero ang point ko dito, ano napansin nyo? Wala siyang ini-skip lahat, nag-preach sila. So, ikon... contextualize natin sa pag-aaral at sa pakikinig, anong dapat yung gawin? Number one, consider all things. Don't skip anything just because it is inconvenient. Okay, ulitin ko ha. Consider all things, don't skip anything just because it is convenient. For example, sa soul winning, nakita mo na, may sesyaran dito, lalo yung mga baguhan. Sabi mo, ang hirap niya matanda eh. Diba? So, ang tanong... Yung iba naman, ito yung gusto ko sabihin eh. Alam nyo ba, nakita nyo yung mga, sino yung mga pinakasiraulong kulto ngayon? Kibulo. Ano ba? Basically, lahat eh. Ha? Dating doon. Ano ba? Iglesia ni Manalo.
Saksi ni Batman. Di ba? Ito, kaya kung actually naalala ko yun, mga kamag-anakan nyo, di ba? Mabait naman eh. Tapos yung iba, nakausap pa namin. At parang baliwala sa kanila. Kasi ang unang setup nila, ang utak nila, ganito lang, pinanganak ako dito, dito na ako. May tinatawag sa English na bubble. Okay, hindi tayo familiar dyan eh. Ito mga English, US kasi may sila eh. Ang galing kasi yung mga yan eh. So may silang bubble, ibig sabihin, dito lang ako. Ito lang ang pininiwalaan ko, walang ibang terms dyan. Si Iglesia ni Manalo, si Kristo ay Diyos, si Kristo ay tao lang, basta tao lang. Si Soriano lang ang creature ngayon, kami lang ang tunay. Meron silang bubble. Ngayon, pag binurse mo yun, isipin, pag tinusok mo yun, no, hindi lang yan ang katotohanan. Galit na yun. Kasi bubulit ng bubble yun. Ngayon, kaya again, sila lagi yung sinasabi sa inyo, ha, may encourage kayo mag-soul win. Bakit? Kasi tatalino ka dyan. Mahirap, pero maririnig mo yung ibang perspective. At dahil sigurado tayo nasa katotohanan tayo, hindi tayo takot. Amen. Hindi nyo ba yon? Hindi tayong ganun, wala akong narinig. Lalo yung mga momo, no? Kami lang ang tama. Ang hirap kausapin kasi andun lang sila. Kaya number one, consider all things. Ganun ang ginawa ni Jesus eh. At ganun din tayo pag nag-preach tayo ng gospel, wala tayong ini-skip dahil lang inconvenient. Ay, mahirap yan eh. So, umpisa okay lang. Diba? Pero pag tumatagal, i-consider mo, ano bang sinasabi nila? Ano bang paniniwala nila? Bakit sila, baka lang di sila nasira? Kasi hindi sila nasira. Ini-skip natin. Amen? Yung nga, pag nagkaroon tayong pera, kahit Mindanao, puntahan natin yan. Pero dito muna, yung mga malapit muna dito. Amen? Makakapunta rin si Bud sa kanyang pinagmula. Okay, so number one, ang sub-point dito, don't discriminate. Sabi dyan, every city. Bakit ganun, Pasto, si Jesus? Diba? Ba't lahat pinuntahan niya? Kasi nga, may mga tao ang Diyos doon. Later, iwanan niya na yun. At least naligtas yun. Later, yung mga mag-evangelize doon, mas hindi na mahirapan. Ganun tayo ginagawa natin. Hindi tayo selfish na katulad ng iba nga. Diba? Oo, dito kayo. Kami lang ang magaling, dito kayo. Hindi tayo ganun. Anong kinalaman sa pay close attention? Yun nga, ibig sabihin, pag ikaw ay open, but of course, tinitingnan mo yun ang tama. So, yun ang pag-balance doon. Tinitingnan mo kung ano yung tama, pero kinukonsider mo lahat ng bagay. So, magpe-pay close attention ka talaga kasi nga, inaalam mo exactly ano yung aral natin. Hindi yung nasa ano ka lang, sarili mong mundo. Yun ang unang point, medyo malalim, no? Yun ang nakita ko dyan, eh. Kasi pag ganito, pag hindi, yun nga, pag ano ka, Iglesia ni Manalo, kami lang, magugulat ka sa turo ng iba kasi hindi ka nag-seek eh. Hindi ka nag-pay close attention, again, especially sa salita ng Diyos. Eh kaya may sinasabi sa salita ng Diyos na ganyan, si Kristo ay Diyos. And then, patay ka na. Kaya again, ang context natin dito, salita ng Diyos. Kanina, kailan ba yun? Kanina, yung binasa natin sa Psalms 58. Ayan ang ginagahan ng mga Calvinist. Nakita mo yung bata pa, nagisinungaling na. Kasi nga, hindi mo kinuha sa context. So ano pa, ako talaga hindi ko na maiwasang i-share sa bakuna, tsaka kahit nag-soluining ako, tsaka yung sa bakla eh. Kasi nga, sila na yung ano eh. So shinare ko dun kahapon. So kasi, ang objective natin, of course, preach yung salita ng Diyos. Pag may alam natin na magbablock doon kasi ang dami ng kalokohan, sasagiin natin, itatouch natin niya. Kaya again, ha, don't discriminate. Kung gusto mong mag-pay close attention sa Diyos na hindi ka, at sinabi rin pala sa Psalms 58 ba kanina, 59, sabi doon, basagin mo yung ipin nila, Lord. Diba? Sabi doon, break their teeth in their mouth. Hindi yung i-break yung teeth. Kunwari, nasira yung ipin mo, binuno, tapos break. Hindi, andun pa. Nakasuot pa. Ay sabihin, ang Diyos galit minsan sa makasalanan, di ba? So ngayon, pag hindi mo binabasa yung Bible, hindi mo alam yun. Na ganun pa lang attitude ng Diyos. Nakala mo ang Diyos, kung saan sinabi ng Catholic, ano sinabi, ang Diyos, si Jesus hindi makabasag ng ipis yan eh. Baliktad mo. Hindi makabagas ng pinggan, hindi makapatay ng ipis. Hindi ganun sa Diyos. Di ba?
ang dalas niya sinasabi niya, anong ginawa ng Diyos, ang dami niyang pinatay. Ganyan ang attitude ng Diyos. Ngayon, di mo nga malalaman yun kung mayroon ka sariling bubble. Kaya number one, hindi ko natatagalan, pero sana nakuha niyo yun, napagandang point. Paano ka mag-pay ng close attention sa salita ng Diyos? Huwag kang mag consider all things. Don't skip anything just because it is inconvenient. Eh, hindi tinuro sa amin yan eh. Ngayon, nasa Bible eh. Paano yan? Ito yan? So, ganun po yan. So, ang hirap na topic niyan, at least, i-consider mo na nasa Bible yan. Huwag mong itanggi. Okay? Ayan ang point number one. Okay, number two. Na, paano pa? Wala pa tayo sa the seed and the sower. Kayo naman pa magbasa nito. Ready? Go. Sige po. And when much people were gathered together and were come to him out of every city, he spake by a parable. Okay, so yun na po yung introduction sa ating parable. Pero ano yung makikita natin dito? Para pa tayo mag-pay close attention bukod sa consider all things, okay, para mag pay attention tayo sa salita ng Diyos, ano pa? Ano yung napansin natin dito? Mga binanggit lang na pangalan to eh, pero may binanggit din sabi dyan, itong taong to, itong babaeng to, si Mary Magdalene, sabi dyan, went seven devils. Sinabi, went sa kanya, dati may devil sa kanya, pinalis ng Diyos. Okay, yun number one. Ito naman, itong Joanna, the wife of Cusa, Herod's steward, and Susanna, and many others, which ministered unto him with their substance. So, baliktad naman, no? Actually, magkasama yan. Ang una, pinaglingkuran sila ng Diyos, di ba? Kay Mary Magdalene, tinanggal yung seven devils. Sino may demonyo dito? Meron ba? Mag-upay natin yan, mag-alisin natin. Ang maganda dito, nung pinatang, alam niyo na si Mary Magdalene, di ba? Isa sa mga disipulo ng Panginoon na nagtapat sa kanya. Ibig sabihin, pinagministeryohan siya ng Panginoon nung una, bandang huli, katulad naman ito, hindi na binanggit ko anong ginawa ng Panginoon sa mga kababaihan na ito, pero bandang huli, sabi dyan, sila naman yung nag-minister kay Jesus sa unto him with their substance. Pag sinabi substance, pera po yun. Kung ano meron sila. So una, ang Panginoon, ang nag-minister sa kanila, tinulungan sila, pinaglingkod sila ng Panginoon. Later, sila naman na naglingkod sa Panginoon. Okay, so anong point doon? So alam nyo, paano tayo mag-play, pay close attention sa salita ng Diyos? Number two, remember the end goal is to minister. Okay, tandaan nyo lagi. Kunwari, kayo na ganyan, nag-aaral kayo ngayon. Huwag nyong i-detach yung sarili nyo sa end goal nyo. Ano, bakit ba tayo nag-aaral dito? Para? Ba't ka nag-aaral? Kung teacher ka? Para later, anong gagawin mo sa aral na yun? Iiponin mo lang sa utak mo hanggang sumabog. Ano, ganun ba yun? Later, ikaw rin yung magtuturo. At pag nagturo ka na, hindi madali pag hindi mo naintindihan pinagsasabi mo. Kaya yung point number two natin, gusto mo talaga mag-pay close attention, ikaw muna yung ang dapat ngayon pala iniisip mo, later tuturo ko rin, dapat naintindihan ko to. Amen? Simba daw, gusto mo yung pastor. Nako, hindi madali yan. Pero sige, kung matapang ka, ito yung gawin mo. Observe mo lahat. Dapat ma-observe. Absorb and observe. Pareho. Aralin mo. Pati yung pahiwatig. Hindi lang sinasabi. Yung doktrina. Yung dyan nagkakataloy. Ang dami na papahiya dyan. But, minsan binaba natin ibang pastor dito. Hindi para magmayabang. Para kayo maintindihan yun. Sa ganung level pala, mayaman na, matalino na, sigat na, nagkamali pa sa isang basic na bagay. Kaya, sabihin, ngayon pa lang, mag-take heed ka as in how you heal. Nakikinig ka ngayon, hindi lang para makinig, eh, kasi ano mang kailangan ng pastor? Ah, ito lang, check, check, check. Ay, hindi lang pala yun. Ano pa? Kasi, mag-git nga ka rin, dahil may asawa ka. Kung di mo kayo yung asawa mo, at hindi ka binigyan ng Diyos, ng anak, for example, at ng asawang maayos, then matakot ka kasi sinabi sa Bible, bakit nasabihin nyo kung wala lang, di ba? At maraming gumawa na yan. Parang si example natin, naalala ko si Scofield,
Yaman nun. Kasi yung pala, ginamit siya ng demonyo. Kasi loko-loko rin siya eh. Yung kanyang pamilya, iniwanan niya kasi hindi niya kayang i-handle. Pati yung pera, basta parang nagka-loko-loko siya kasi loko-loko rin siya eh. Ngayon, anong ginawa niya? Iniwanan niya. Ngayon, hindi ko na kaya yan. Mahala na kayo dyan. Madang ulit, nag-asawa ulit. Tapos biglang nag-pastor. So, nangyari doon. Tapos sumikat kasi marami nagpondo sa kanyang libro. Yung pala, ginamit lang siya ng mga Hudyo. Yun, hindi dahil pinagpala siya ng Diyos, kasi nakita ng demonyo siguro to, loko-loko to, gamitin natin to. Siya ginamit talaga siya ng demonyo, pero pastor siya. Ngayon yun. So take heed! Ang dapat mong nasa utak mo, yung end goal mo, na gamitin ka ng Diyos. Yun ang pinaka, sabating generic term dyan ha. Kahit hindi ka, kuna, asawa ka ng pastor, hindi ka asawa ng pastor, hindi ka pastor, pwede ka pa rin gamitin ng Diyos eh. Isa lang yun sa mga roles na pwede nating i-take ng office ng bishop. Isa lang yun, marami pang iba. May iba, taga-assist lang, taga... Iba nga, hindi nag-assist. Basta nag-minister, nabanggit ko sa last time sa inyo, iba. Yung mayaman na, saka naka-realize, mabira. Eh, ang gahin ko dito sa pera ko. Iba, ginagawa lang dyan, naghahanap lang ng tutulungan. Mas maganda na yun, kaysa sila yung magpasto. Dahil lang, basta may pera ako eh. Later, yan, kasi Manny Pacquiao, perfect example. Politiko pala, yun, nakita na eh. Anong, may pangarap ako kay sana, tulungan yung mahirap. Ganun ba sabi sa Bible? Isa lang yun sa goal ng natin na pinapalalahanan tayo na tumulong tayo sa mahirap pag tayo meron na. Pero hindi sinabi doon na yan ang ultimate goal natin. Kasi nga, yan ang ano, na spill ng mga politiko. Minsan isang beses naka... Nakakinig ako, ayokong pakinggan eh, puro kasi nungalingan. Nakalimutan ko sino yun, basta si Tulpo ata o sino. Yan ang ano nila eh, bukang bibig nila. Ating mahihirap na ano, ating mahihirap, ginagamit lang. Pero hindi sila sa mahirap talaga. Anyway, kaya take heed, no? Amen? Amen? Una, consider all things. Don't skip anything just because it is convenient. Don't discriminate. Para matuto kang, talagang alamin mo yung kalooban ng Diyos. Tumuto ka sa Bible, makikita mong gano'ng aganda ang salita ng Diyos. Kasi lahat yun, nako-consider, lahat yun ay sasapulin niya. Walang question, lang importante question ha, na wala sagot ang Bible. Nandahin yung bagay na yun. And then pangalawa, remember the end goal is to minister. Tandaan mo, kaya ka nag-aaral para magturo. Kailangan ka nagpapalakas para mapalakas mo yung ibang tao. Kaya ka nagpapa-edify, papalakas, yun na pa yun, no? Para matulungan mo later yung ibang tao. Bakit ka nagpapakabanal? Para mag-inspiration ka sa tao na magpakabanal din sila na, ay, kaya pala yun. Kala ko hindi, lahat. Kala ko lahat ng lalaki, ganyan. Kala ko lahat ng babae. Hindi pala. Okay, so ang number two, remember the end goal is to minister. Para mag-pay close attention ka. Imagine nyo ganito. Kunwari, ito, sino may mga taasang pangarap dito? Peter, ano yung, anong gagawin mo in the future? Gusto mo maging trabaho? Anong gusto mo maging trabaho? Wala. Ano? Ano? Ha? Computer science. So, nag-aaral ka ba ng mabuti ngayon? Alam mo ba kung alam mo yung responsibilidad niya mga yan? Okay? Na napakahirap. Kailangan mo ng skills na hanggat maaari, napakagaling mo. Anong gagawin sa pag-aaral mo? Hindi ka mag-aaral? Kung alam mo na importante yan, hindi pa nga ganun ka-importante yan, pero importante rin yan, in a way, ha? Kasi katulad niyan, yung mga device na ganito, hindi basta-basta nabubuo yan ng mga school bukol. Oo. Hirap niyan. So ngayon, kung alam mo na, nabubuo ka ng magandang sistema, ano bang system na alam mo? Uso ngayon, mga cloud-cloud na. Intindi na, dati computer lang, nag-isa lang. Tapos magkakaroon internet, kumukonek, di ba? Ngayon, buong ito, ilalagay mo sa isang lalagyan yun. At dapat mabilis ma-update, maayos. Hindi lang isang kumpanya sinerserve nyo, sobrang dami na. Dati may yung mga kumpanya, PLDT, may sariling data center yan. Ganyan dati ngayon, hino-host na yan naman napakamalaking kumpanya.
na tinatawag na tech giant. Kung school bukol ka, hindi ka pwede doon. Okay? So, ganun na tayo. Mamaya, alam nyo na, sa gawain ng Diyos, anong gagawin natin? So, kung alam mong kung saan gagamitin niya, katulad ngayon. Kung una, sabi natin, ano bang ano, spirito kasi, pasto, ganyan. Kaya, supporter, o kaya, ano, kung napaka-importante pala niyan, anong gagawin mo sa buhay mo ngayon? Bilang paghahanda, mga bata, ayusin mo ng gusto. Amen? Kaya, take heed how you heal. Nakikinig ka ngayon, tama ba ang attitude mo? Tama ba yung ginagawa mo? Kinukonsider mo ba na importante yung salita ng Diyos? O baka, katulad ng ibang preacher na kilala ko na parang ano lang, ay maganda yun ha, magandang pang ano, patawa ito, magandang patawa ito, mamahalin ka ng tao pag ganito yung speech mo. Baka ganun yung iba. Ay, sa inyo kasi hindi ako ganun eh. Pero yan, pag nakikinig kayo online, ganyan mga style niyan. Nabanggit ko siya, kasi siya lang alam ko ngayon eh. Di ba? Oh, nyo ang alak, kinakalaban nyo, iyabang nun eh. Kung katotohanan na lang, iyan mo yung katotohanan. Hindi yung nagpapa, ano ka dyan, nananakot ka dahil ikaw ay mayaman or what. Kahit mali ka na, okay? Okay, so mamaya po yung mga sapul doon sa, ano, pero this time, ito, matatouch na natin yung mismong, kung, sino hindi pa nakakaalam itong parable of the seed of the sower and the sower? Alam nyo na siguro yan, di ba? So, introduce natin, ha? So, ganito yan. So, meron daw lupa. Hindi. May nagtatanim. At ibang-ibang klase daw yung mga lupa. Nagtuturo to. Bakit nagkukwento about pananim? Namaya tayo doon, no? So, ganito daw yan. Ilang klase ng lupa yan? Wayside, thorny, stony, and then the good ground. Okay? So, apat lang. So, simple lang, no? So, bilisan ko na lang, ha? Yung una daw, yung nag-ahasik, yung ibang buto na punta sa wayside or daanan, mabubuhay ba yon? Ay lupa yun, kaso dinadaanan yun. Yung iba dyan ay maapakan. Yung iba dyan kakainin ng mga ibon kasi mahilig ang ibon sa buto. Iba kung bakit. Sarap pa tayo. Iba sa atin, mahilig din sa buto, di ba? Sarap yan eh. Marami tayo kinakain. Munggo, sunflower seed, kung ano man dyan. Anyway, yung pangalawa po isa, ba't nauna yung thorn? Ah, tama, nauna yung rocky, no? Ibig sabihin, mabato. Tutubo ba yung halaman doon? Medyo, kasi, iba nga, mayroon akong, itong ano natin, may meme din na gano'n, di ba? Tumutubo yung halaman sa wall. Kasi ganyan po yung mga halaman. Pag nakakita lang yan, dumapo yung buto, ay nabasa, tutubo yan. Pero yung tanong, makaka, ano ba siya? Makakabuelo ba siya doon? Lalaki ba yan? Mamumunga ba yon? Hindi. So, kaya yun yung pangalawang klase daw ng tao, parang kinukumpara sa ganyan. Na yes, tutubo, para mga Kristiyano raw din, no? Tutubo, eh, isang taon, umatay ng church. Salamat sa Panginoon. Nasa na yun ngayon? Wala na, talo na, patay na. So, ang ano dito ay withered, natuyo. No, pangit naman pag Kristiyanong tuyo ka. Gusto mo gano'n, hoy, tuyo! Hindi, huwag niyong gaganoon yung iba. Tulungan natin. Pero still, ayaw niyong mangyari sana sa inyo. Amen? Amen. Hindi, iba naman sa thorny. Tumubo, maayos yung lupa. Kaso yung paligid niya, hindi niya solo. No? Ang dami pang mga thorns. Sabi natin ganun ito, mga yun, nakaka-choke. So, paano ka makakalago? Hindi masyado. Lalago ka niyan, tapos wala na. Andun ka lang, buhay ka, pero hindi ka makapamunga. Hindi ka makagrow. So, yan naman yung mga Kristiyano daw na ang tawag dito, tinuhog ko na, pati yung interpretation, pero ang sabi dyan, ito yung mga Kristiyanong yung cares of this world. Ibig sabihin, tulad nyo, kunwari, ang inisip mo, ano yumaman, paano ako sumikat. Pero Kristiyano, maglilingkod ako sa Diyos, pero gusto ko maring yumaman, sumikat, at ayoko ng away, di ba? Yung away, kaya eh, di ba yun? Sabi ng Diyos, may persecute ka eh. All that shall live godly shall suffer persecution. Tsaka nakita naman yung mga apostol, nakita yung Panginoon, hindi ganun. So, hindi ka dapat masyadong cares of this world. Ibig sabihin,
Hindi ako umaman, okay lang, maglilingkod pa rin ako sa Diyos. Kung magkaroon ng kaaway, maglilingkod lang ako sa Diyos. Diba? And then, of course, yung good ground, doon na yung maganda, walang stone, wala masyadong, walang thorns. And then, hindi kinakain ng ano, so, okay, pamilya na. Binilis ako na lang, familiar yan. So, ang point natin number 3, ang tanong, ganito. Ba't na lang hindi sabihin ng Panginoon yung diretso? Diba? Sabihin niya, oh, makinig kayo, ganon. Ba't siya pa nagkukwento? Sige nga. Para maintindihan. Eh, ba't di maintindihan yung, hindi mo maintindihan yung makinig kayo? Maglingkod kayo sa Diyos, tapos. Ulit-ulitin ko na lang. Ba't ni ganon? Ha? Maraming? Ano bumabalagbag? Bumabagabag. Okay. Medyo tama niya sabi niyo. Sino pa? Bakit hindi niya nasabihin ng diretso? Kasi hindi maintindihan. Maraming tukso. Hindi maintindihan. Medyo tama. Ha? Hindi deserve ng iba. Okay. Medyo tama rin. Actually, mamaya ano tayo. Ano pa? Ha? Hindi sinasabuhay. So, maraming bagay, no? Pero ang point ko lang dito, ganito. At kayo din, no? Kaya ito yung encouragement ko sa inyo. Pasto, bakit tatlong beses? Sa isang linggo, tatlong beses tayo nag-church. Bakit ganun? Sino nag-iisip, no? Minsan, no? Lagi. Ha? Si Jared. Ang talino talaga si Jared. Kasi tama naman, di ba? Ba't di ka mag-church katulad ng Catholic na isang oras, isang linggo? Di ba? Sigala na. Nabutan ko po yung... Hindi, bata ka pa nun eh. Natama rin, di ba? May sense. Ba't tayo mag-aaral ng puro aral? Itong Pilipinas, puro Kristiyano na daw to. O yun nga, eh, daw eh. Amen? Amen. Kaya point number 3, ba't gumagamit ang Panginoon, ang basto nyo, ng maraming pag-aaral, may seminar pa, isang oras mag-asalita, mamaya ulit, tatlong beses. So may mga bagay, number 3, realize, bakit kayo tumutok? Again ha, bakit tayo mag-pay close attention? Una, consider all things, bakit and how, nagsaghalo na po, no? How to pay close attention, consider all things, don't skip anything because it is inconvenient, number 1. Number 2, remember the end goal is to minister. So pag hindi ka lumalayo sa iyong end goal, sabi nga nila, begin with the end in mind. Sabi ni, ano, di ba, kung sino man yun. Hindi ka na sabihin, sikat na yun. Yun na yun. Kaya tama yun. Ibig sabihin, kahit kayo, na gumagawa kayo ng anong project, yung backwood, pasan nga ba to? Dapat inaalam mo yun. Parang mabakura, walang makadaan. Eh, wala, ano eh, wala nang bakal eh. Kung ano man yan. So, dapat iniisip mo, dapat ma-accomplish yung goal, bakit mo ginagawa yan. Kaya yung sample natin kanina, ang end goal is to minister. So pag nag-aaral ka, bakit ka makikinig? Makikinig later, ikaw yung magtuturo eh. Amen? Kung hindi ka magtuturo, pastor, at least ikaw yung nagluluto. Ano kinalaman nagluluto? Eh, iba dyan ang encourage eh. Pag hindi masarap ang pagkain dyan minsan, di ba? Asar yung iba, dahil mahina pa, hindi na mag-a-attend. Or, di ba? Mainit ang ulo. Imagine nyo ako, nagsalita ako ng isang oras dito, tapos kakainin ko. Hindi ko gusto. Di ba? So, lahat dapat begin with the end in mind. Remember, the end goal is to minister. Kaya hindi ka rin magyayabang. Amen? Talagang tututo ka salita ng Diyos. Ang Panginoon pala ganun. Hindi katulad nung nakita kong internet preacher, kung sino man yan. Nagpayaman na. Siya ba? Abante na naman. Bugbog na eh. No? Hindi pala yung gagayahin ko. Sino? Magte-take heed ako dito. Kasi, ang end goal ko mag-minister. Kaya number 3, parang again, basa tayo ng basa, aral ng aral. Bakit? Kasi nakita nyo naman, may mga bagay na hindi madaling paintindi. Okay? Kaya point number 3, realize that some deep truths are hard to get across sa Tagalog. May mga bagay talaga sobrang lalim, lalo na yung mga either yung mga bata or kahit yung mga matanda, pero ang daming nalagay sa yung basura. May mga bagay na mahirap paunawa. Kaya kailangan nating mag-take heed. Yun ang gusto ko sabihin. Amen? Hindi yung
alam ko na yan. Basta hindi ako gising pa sa iglesia ni Manalo, yun na yun. Basta baptist ako mag... Eh kaso habang andito ka na nga, marami ka pa kung magme-minister ka sa Diyos at sa tao, ang dahil mo kailangan maintindihan. May mga pagsubok na sasalubungin ka, hindi mo alam kung paano yun. Eh tinuro na pala dati yun. Eh hindi ka nga nakinig masyado. Diba? So kaya dapat mag-take hit tayo what you hear and how. Sabi dito, how. Isa pa, hindi pala sapat yung makinig ka lang, nakinig ka. Nakatuto ka, nakatingin ka dito. Totoo ba siya sabi, paano? Totoo ba talaga yan? Ano ako, open ako, investigahan nyo ba ano ginagawa niya basta pag ganyang araw, ganyang oras niya, sa pera, wala akong problema kung gusto nyo eh. Gusto ko lang matutunan yung dapat yung matutunan. Amen. Bandang huli, makakonvince ka, yung pala yung dapat kong ginagawa din. Amen? Amen. Yun yung, kaya realize that some deep truths are hard to get across and therefore, mag-take heed ka dito. Ang dami niya, may tao matigas ang puso, paano yan? Alam mo? Kung hindi mo alam yung salita ng Diyos, pati style ng pagsasalita, alam nyo ba nasa salita ng Diyos? Ang dami dito style, katulad nito, parable. Okay? May mga bagay na may hirap intindihan, ginamitan ng Diyos ng ibang paraan. Kaya ang sub-point dito, there are however ways to accomplish it. Yes, mahirap, pero may way. Okay? Ay, mahirap mag-attend sa church, may paraan. Ay, malayo ako. Gumising ka na maaga. Amen? Mahirap magturo. May mga hard case dito. Ito na, ito. May, ito, manginginom to. Mahirap to. Aasarin ako nito eh. May paraan. Aralin mo. Ano pa? Ito mga kilala ko. Ay, ano, nainiwasa mga bakla to. Okay lang daw yun. May paraan pa rin. Pag alam mo yung salita ng Diyos. Pag hindi, may ibang church na hindi na soul winning. O paano nangyari yun? Hindi sila nag-take it dito eh. May iba na silang paraan ngayon. Paano sila nagiging church na hindi soul winning? Hindi na nga dapat ilagay yun eh. Obvious na yan eh. Pero ngayon, kailangan kasi wala. Ang dami ng naligaw kahit mga Baptist. Contento na sila. Invite nyo dito. Mag-fish ako dito na magaling. Okay, ganyan ako galing eh. Alam nyo pa ba dito? Hindi. Iba dyan, hindi makukuha yan. Kaya dapat ikaw, lahat tayo soul winner. Dahil inaalam natin, aralin mo to, aralin mo. Mas ang hirap yun eh. Take heed how you heal. Amen? Amen. Pwede, by the way, yung heal na yan, pwede yan sa read. Kaya nga yung definition natin kanina, to hear, to receive information by the ear or otherwise. Kahit hindi mo narinig dito, nabasa mo, nag-chat siya. Pwede mo sabihin, narinig ko. Okay? Yun yun. Kaya kahit sa Bible, maraming sinasabi, na sinabi ng Panginoon, paano? Hindi necessarily lagi sa tenga, minsan, direkta yan. Espiritu. Amen? Amen. Doon muna tayo. May ilang minutes na ako dyan. 1 hour na yan. Nakatamdam ko na yung gutom eh. Nahihilo na ako. Sana dito, sinong mga alis, sinong uuwi dito? Bad, mamaya, dito ka. Okay. Labanan mo yan, bad. Ha? So exciting to. Nasa tatlo pa lang tayo. Walot, ano to eh. Pito. Amen? Amen. Paano tayo mag-pay close attention? Number one, consider all things. Don't skip anything just because it is inconvenient. Number two, remember the end goal is to minister. Number three, realize that some deep truths are hard to get across and therefore kailangan tutukan. Sabihin ko na lang, later mamaya natin expound yung 4 to 7. Number four, ask questions. Number five, realize that information or truths are appropriated accordingly by those that dispense it. Lalim eh, no? Haba. Number six, those that are ready to hear and understand will hear and understand. Then last is our attitude towards the Word of God determines what we get out of it. Okay? So mamaya ang hapon po yan. So this time, let's pray. Lord, maraming salamat. Ngayon yung mensahe ngayong umaga, Panginoon, nawa ay kami po ay maintindihan namin kung paano kayo maikinig, makaunawa. So therefore, Panginoon, kahit mag-isa kami, Panginoon, kami po yung humahanap ng katalinuhan, instruction sa inyo. Whether it be nagbabasa kami, nakikinig ng preaching, or nagbabasa, nag-meditate, Panginoon, nag-aplano kung anong dapat naming ministry, Panginoon, I pray na kayo po manguna sa amin, alamin namin kung paano kayo maikinig ng gusto sa inyo, matutunan ibang mga detalye, Panginoon. So, tulungan niyo pang bawat isa. Mamayang hapon po, ipatuloy namin to Lord, kami po magpalain ulit. Ilang po, Lord, we pray also for the food and the fellowship, ang plano namin, practice,
na maging pagkapalat sa bawat isa, sa mga may bisita namin, at sa bawat isa namin, Panginoon, mga karinig, makakita ng inyong gawain dito. I pray na kayo pong manguna. Magbigay sa amin lakas, talino, Panginoon. Salamat sa maganda, Panginoon, sa aming pagkain. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.